Hello everyone! Gumagawa ako ng activity ko ngayon. Ang tawag ay jumbled letters or scrambled words, whatever kung ano pong tawag nyo dito. Medyo matrabaho kasi kung i-jumbled words natin to. So what I did is nag-search ako. Meron palang online, automated online na word scrambler. Yan. So punta lang po tayo sa, wordunscrambler.net. So, ayan. As you can see, pinost ko na dito yung word na kung saan kailangan kong i-jumble. That is string. Then, just click go. So, let's say, ito na yung napili ko. Copy-paste ko lang yan. Then, punta ako dito. Ayan, paste. Tapos, as you can see, ginawa ko lang, ganyan. Ayan na siya. Alright? So, i-highlight nyo lang. Tapos, uppercase. Tapos, space. And that's it. Diba? Ang bilis. Okay, so try uli natin. Copy-paste. Si variant. Then, paste dito. So, you can see kasama pa yung number. So, erase ko lang yung number 4. Then, just click go. Then, ayan. Let's say ito. So, pili lang tayo kung ano yung gusto natin. So, copy-paste. Then, paste. Keep text only para mawala yung kahit anong formatting na galing sa website. Tapos, ayan. Palitan natin uppercase lahat. Then, ayan. Kung bakit nilagyan ko ng space, ewan ko, madalas nakikita ko kasi ganyan yung itsura niya. So, bakit ko kailangang mag-automated word scrambler? Kasi, ano ba, mas madali eh. Hindi na ako mag-iisip kung paano siya i-scramble. So, just copy-paste and voila! I'm done with my jumbled activity. Right? So, very helpful po sa ating mga teachers, especially sa mga gumagawa po ng ADM and learning activity sheet. That's all. Thank you!